虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで Yes, I'm back. Meron ako ditong binili sa Shopee. Mag-unboxing tayo. Ito siya. Tadam! Ano kaya ang laman nito? Shopee. Okay, buksan na natin. In 3, 2, 1. Psh! Ano ang laman? Wow, so cutie. Color pink. So cutie. Ano to? Tapos charger. Try natin to. Okay, itry na natin siya kung aandar ba. Legit ba? Kapansak na yun. Wow! So cutie! I love it. Very nice. Nag-iiba siya ng kulay. Violet. Orange. Blue. So cute. Lalagyan natin siya ng tubig at saka essence. Tignan muna natin to. Lavender. Wow. Tsaka ito. Bamboo at saka lavender. Ayan, nilagyan ko na siya ng tubig. Hindi ko pa alam gamitin to. Susubukan ko lang. Ito muna yung lavender.
mabango siya. Ay, wait. Wow, so cutie. Wow, 새우 마마.